POWCAST SPORTS. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Ito pare, 25 ka na, and then lumabang ka na sa Amerika, sabi mo apat na. Ito na yung stage sa career mo, tatlo pa sa Amerika. Ito yung stage sa career mo na mas mahihirap yung laban kumpara sa mga nangilaba mo. Paano mo ipiniprepare yung sarili mo sa yung mga ganitong laban na parehong magaling o minsan mas magaling pa yung mga nakakalaban mo? Sa akin si ano lang, basta training lang, makaready ka yung kumbaga in the short notice, makaready ka kahit sino. Okay. Ano lang, training lang talaga. Opo, doon mo lang naman makuha yan sa training. Okay. Meron bang bagay ngayon sa iyong boxing skills na pinakagusto mong i-improve sa sarili mo? Ano yung pinakagusto mong i-improve, pare? Sa akin, yung stamina, ganyan. Yun yung pinakaano dyan eh. Stamina. Stamina. Alam mo, sabihin ko sa'yo kasi ang dami, nakakausap din ako ng mga conditioning coach trainer sa ibang bansa. Tinanong ko, si Memo tinanong ko eh. Sabi ko, kilala mo si Memo Heredia pala? Yes sir, naka-training ako dun sa kanya nung kay Duno. Sabay kami dun. Sabi niya sa akin, ang lalakas daw ng mga Pinoy pero pansin niya yung stamina ang kulang ng Pinoy. Bakit kaya? Ano, may kulang talaga kasi kung ipupus naman tayo, may galing na tayo, yun na lang talaga, ipupus na lang. Bakit pare-pareho yung Pinoy? Parang laging stamina ang sinasabi na ano. Dahil ba dito hindi tayo mahilig mag-jogging or dahil ba sa lugar? Ano ba? Sa tao din yan siguro. Kulang ng sipag. Okay. Okay. So, pag na-improve mo na yung stamina mo, at ito, sunod-sunod ka na makakilala. Marami na nga nakakilala sa'yo eh. Anong klaseng boksingero gusto mo maging or paano mo ikaw gusto makilala ng mga Pinoy boxing fans? Kumbaga, si Jade Bornea ay boksingero na? Humble lang. Humble lang? Sa taas ng ring, describe mo yung ano mo. May bubuga din. Okay. Si Jade Bornea ay humble na may ibubuga. Parang kulang, padagdagan mo naman. Sa taas ng ring, i-describe mo. Ano, siyempre, sa taas ng ring, ano ako, gusto ko maging tigre din. Okay. So, si Jade Bornea ay humble na may ibubuga na parang tigre. Ayun, alam ko na kung ano ipapatato mo. Tigre. Okay. Bakit magiging champion ang isang Jade Bornea? Sa sipag, sa dasal. Yun lang. Yun na naman importante. Sipag lang talaga. Tapos, panalangin na bigyan ng pagkakataon. Okay. Actually, yan yung huling tanong ko. Pero, may follow-up ako. At saka, inahamon kita dito, pare. I would like to challenge you. Sabi mo, sipag at dasal. Okay? Naniniwala ako na masipag ka. Naniniwala ako na may tiwala ka at nagdadasal ka. Pero, ang challenge ko sa'yo, dahil yung mga boksingero, nagbabago minsan eh. Minsan, pag nasa taas sila, nagbabago. Ang hamon ko sa'yo, wala akong maririnig sana na balita na, oy, sa mga ibang coach, kasi dahil na-interview, may mga nakikilala ko pare. Oy, hindi, medyo, ano na eh, tinatamad na ng konti. Na hamon ko sa'yo na hindi mawala yung sipag mo. Yes, so, kaya mo bang ipangako sa harap ng mga tao, ng mga podcast followers, na si Jade Bornea, kahit sumikat na at yumaman, eh, hindi mawawala ang sipag? Yes, dagdagan ko pa. Dagdagan mo pa. Nanonood yung asawa mo pare ha, tsaka may anak ha. So, on the record, recorded ito, ipoplay namin ha, pag tinamad ka, Jade Bornea, hindi mawawala yung sipag. Okay, dadagdagan pa. Hard work lang talaga. Okay. Ayan, parang alam mo, napapansin ko dito sa show ko, tuwing bandang huli, parang akong nagiging motivational speaker eh. Pero anyway,
Salamat sa oras mo. At mag-iipon na tayo ng questions kung may mga tanong po kayo. Alright, handa ka na ba sa fans? Question? Yes, sir. Okay, unahin na natin ito. Ian Melodilar, akyat na lang si Jade. Talunin niya ulit si Akmaliev, Unified Champion sa Bantamweight. Tinalo na ni Jade sa Amateur. Ano masasabi mo dito kay Ian? May ano ka ba? Akyat ka ba? O 115? Ano? Gusto ko bago umakyat, maging world champion muna ako sa timbang ko ngayon. Ah, ganda ng sagot. Pero ibig sabihin, wala, posible na umakyat ka, kumbaga. Oo, akyat din ako. Sir, pakitanong, ito na. Tinil ko rin yung sikot sa ano, post-dating. Post-dating, oo. Sir, pakitanong naman po, may strength and conditioning po ba siya sa Amerika at sino po? Opo, yan. Si Coach Stanley po. Stanley Godinez. Yan siya ang strength conditioning ko sa Amerika po. Okay. Meron. Sa Jinsan po, yung trainer ko po talaga, si Dexter Binatero. Simula nung amateur ako, siya talaga naturo sa akin hanggang ngayon. Okay. Shoutout, Coach. Ayan, ito. May isang parang tarong naman. Gonzales. Chocolatito versus Bornea. Comment. Tungkol dito. Ah, oh. Ano sir? Pagbibigay ng pagkakataon, bakit hindi? Oh. Maganda yung may mga big name na, may mga pangalan. Nakarang sa WBA, sino mas gusto mong makalaban? So, si ayan, sino gusto mong makalaban? Si Chocolatito o si Joshua Franco? Kahit sino sir, basta i-open na sa akin kanila dalawa. Tanggapin ko yan sir kung sino sa kanila. Okay. Sa mga magtatanong po, wag na kayong magtanong. Kanina ko pa siya tinatanong kung sino gusto niya makalaban, kahit sino lang eh. iba na lang. Ito rin, nasagot niya na kanina, may plano siya umakyat, pero magcha-champion lang daw muna siya sa Superfly. Ito, rematch Bornea versus Akmadiliev para pag nanalo, unified champ kagad. POWCAST Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell.